So yung nakita yung video is the latest gameplay trailer ng Koukuma. So kung napansin nyo, a few days back nag-post ako na nilalaro ito ng wife ko. Sa mga nagtatanong, ito po yun. Koukuma po siya. And sa wakas, magkakaroon sila ng INO ng kanilang access pass. Ano bang makukuha natin dito? Itong pass daw ito ay makakapaglaro ka ng Koukuma sa kanilang open beta. Tapos yung NFT drop rate mo ay mas mataas kaysa sa mga walang pass. Pero kung di naman kayo makakabili ng pass, okay lang. No? Yung NFTs nila, isapat na yan. Yung nga lang, 2 weeks after ng open beta pa sila makakalaro. At merong 10 linggo na mga airdrops ang mga holders ito. For example, sa week 1 nga, makakwalify ka sa CBT2 tournament. Sa week 2 naman is magkakaroon ka ng mga in-game titles na pwede nyong i-display sa inyong profile. Sa week 3 naman, mga in-game items naman, pati materials pack. And on week 4, KKMA airdrop, no? Token nila po yan. Then on week 5, automatically, no, ma-activate yun yung season pass rewards. Then on week 6, yung concept design album. Week 7, another token airdrop. And week 8, new character vouchers. Week 9, skin naman. Then on week 10, another token airdrop. So yun yung mga benefits sa kanilang access pass. So guys, sa kanilang CBT2 tournament, tandaan nyo, may premyo po yan. Prize worth more than $10,000. At syempre, makakasama ka lang dito kung meron kayong access pass. I highly suggest tumambay din tayo sa kanilang mga social pages, no? Meron silang Linktree, pero lahat ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. Bakit? Kasi sa kanilang Discord, sayang, no? Medyo late na tayo. Nagkaroon sila ng INO airdrop. Number 2 to. So, maaaring magkaroon pa ng number 3, number 4. Di natin alam. So, kaya mas maganda tumambay tayo sa kanilang Discord, sa kanilang Twitter. Nandiyan yung mga information din, mga latest updates about the game. At meron din silang YouTube, Facebook, Telegram, at Medium na check it out also. Before we proceed sa kanilang gameplay demo, once again, I'm John A.K. Soral. Please like, share, subscribe kasi marami pa akong tips, pati opportunities para sa inyo. Kaya, let's go! Tandaan nyo guys, maaari nyo ma-download yung kanilang demo. So, fully game po siya. Pipindutin nyo lang tong play demo. At yun, no, ida-download na yung Koukuma version 0.25. Pag dinownload nyo, ito yung makikita nyo. So, start natin. So, guys, MMORPG to. So, ito yung inventory. Wala pa tayo nakukuha. So, makikita nyo on the upper right, the tokens. No? Siyempre, demo pa lang ito. So, kaya mukhang madami, pati yung energy. So, pag click nyo yung dungeon, mapupunta na kayo doon sa laro mismo. So, WASD rin. Ayan, oh, MMORPG. Oh. Ayun, ito na yung mga kalaban. Bang. Uy, lakas ah. Lakas ah. Wala, di biro-biro to ah. Oh. Ah. Damn, hindi ka na yun. Oh, wait lang. Pahinga lang ako. Chill ka lang. Ouch. Ah, binatukan. Kamote. Muntikan na. Walang joke. Alala. Boom. Kaso, putik yung mamatay tayo. Benga. Okay, take 2. Nagalit eh. Ganti ng ape. Ay, kamote. Yan, seryoso na ako. Benga. So, tingnan natin inventory natin. Ayun, dami oh. So, right click lang para makapag-ano tayo, equip. Para mas lalo pa tayo lumakas. Ganti lang tayo ng ganti. Boom! Damn. Dito ka tumingin. Benga. Ikot. Boom. Cute. Pa. Binatukan tayo. Damn. Okay. Damn. So, napansin nyo parang ano, no, yung sa Dota na may mga ganito. Kasi inspiration nila is World of Warcraft eh. Ayan, no. Benga. Doon kayo papatirahin. Yung mga nakuha natin. Ang dami din ah. Oh, yun, may helmet na tayo. So, may boots. Ring? Ay, ito na lang.
Huwag na natin reviewin yung ano nito. White paper, laro na lang tayo magdamag. Ang ganda eh. ay, ang lakas. Senyales yan para reviewin yung mismong may offer ng game, hindi lang ngayon, but in the future. So yung website nila, kokuma.io, dito yung rin madadownload nga yung kanilang demo. At yung mga latest video din nila is ina-update nila dito. Sabi nila dito sa lang website, Explore, Collect, Battle, Craft, and World. So, typical MMORPG game with NFTs na medyo madami kasi yung mga equipment, skill runes, legendary hero ay NFTs as well. Nandun na rin sila sa konsepto ng play and earn. At dito sa lower part, makikita natin yung light paper nila, which is also their pitch deck. So, tinan natin. So, makikita natin dito, this is a version 2.1. So, maaari pa itong ma-update kasi June 2022 pa to. So, this will be built on Polygon and BSC, tapos sa PC, Android, and iOS. So, expect there will be a mobile version of the game. So, ito yung mga inspiration nila, no? Kaya pala parang gano'n, no? World of Warcraft, Diablo, Gigantic, pati mismong Hades na laro. So, the genre is MMORPG, which is, yung economy nila is more on play and earn, in-game NFT and token. So, yung launchpad nila is Polka Starter and Game Starter, which is good. At napansin nga natin, yung engine na ginamit nila is Unity. So you can view their storyline here. Siyempre, yung mga laro is maganda rin, may lore talaga. So we can expect a good storyline on this MMORPG as well. Ito yung kanilang world. Ayan, no? So kung makikita nyo sa lower right, napapansin natin na isang continent pa lang, no? Yung may explore natin. So we can expect din talaga na baka mag-expand pa to into a whole continent, o whole bundok. So some of the scenes na i-expect natin dito, ayan, no, yung mga graphics as well. Then yung playable character dito si Evic, yung babaeng archer, tapos yung nasa demo nila ay si Grain. Ito yung parang wolf type na lalaki, okay? So ito yung mga monster, di natin ito nakalaban, no? Yung daga, pati ito. So we can expect that on the upcoming open beta as well. So nabanggit nga natin, they are MMORPG, so ito yung pinaka-gameplay nila. And meron silang imp system, no? I think this is like a pet system, no? Sa ibang mga MMORPG na pwede kang mag-breed as well, tapos maaari itong makatulong dun sa laro. Punta tayo sa tokenomics, no? Dalawa yung token nila, KKMA pati BOD. So yung governance token nila is the KKMA. Then the BOD is the in-game currency nila. Na maaari yung gamitin to through production, rewards, character, no? Pwede yung makabili dito, or i-improve yung kanilang mga appearance via the NFT skins. You can trade also your NFT in the marketplace or take part in the governance voting nga. And syempre, yung favorite ng lahat is scholarship contract. Ang tanong na lahat, para tayo kikita dito, syempre via their tokens, no? Maaari yung makuha on the PvE, scholarship system, PvP, at marami pang iba. So ito yung mga NFTs nila, hindi lang siya naka-focus sa characters but on the equipments, the materials, pati yung mismong mga imps, yung parang pet nga nila. So dito pinapakita nila yung NFT circulation nila. Then yung mga weapon and gear, yan. Pati skin, no? Mapapalitan yung mismong mga skin ng mga characters natin. So ito yung mga samples. So yung governance divided into two eh. Yung top management, syempre yung mga devs, and yung mga players, the bottom level governance. So magko-coordinate po yung dalawang yan to make this game a entertaining one, pati syempre, hopefully profitable one sa mga nag-expect ng profit po dito. At 1 billion lang po yung supply ng token nila. Pero syempre yung in-game currency, yun yung unlimited. So this is the schedule of the vesting. You can check na lang din also. At syempre kung bibili kayo ng NFT or ng token nila, just risk an amount that you can afford to lose lang. So I said, their doxing is sa kanilang mga VCs or investor pati partners. So ito yung mga partners sila, Polygon Studios, Game Starter, GameFi Capital, which is the one that introduced me to this game, Babylons, at marami pang iba na nagve-venture out talaga sa mga NFT play-to-earn games. Ito yung roadmap nila, no? As I've said, no, June 2022 pa to. So I think they're on stage 3 na, no? Nasa pagitan. At syempre may disclaimer din sila. So kaya lagi natin paalalagay, just risk ka naman that you can afford to lose lang. Kung ano sa tingin nyo guys dito sa game na to, gusto ko marigantigil sa comment section below at gaganti lang dito sa mga loko-lokong ito! Patay tayo.